Tapang. Ginawa, Amerika. O ba, hindi ko na ito. Nana, butay ko, welcome. Nila diyan nilalom. Sa laki, butang tibukan niya. Oh, ana. Dato betul. Sayang no, jadi sagol sa masa na.
taas kung anong nangyari. Ooh. Lo. Ala, lama naman in town ni. Very deep. Why? Kano man? Mas laon din eh? Ang tambak, ma'am. Ha? Tambak. Ay, ang tambak. Itangtang ninyo, no? Ayun, laong kaayo. Tagpua, oy! Oh my God, ang lalaki ng mga batong nakuha, guys. Very good. Mamayo na. Ano pa? Ayun po. Banto. Tagpuan sa tuwi. At anong oras na? 3:49 ng hapon. Ayun, yun ang natapos nila, guys. Tapos ngayon, nagpuporma sila ng bakal na poste. Ayan, si Jonathan. Guys, maraming sa tingin ko maraming nahahawaan ng flu these days. Ayun. Ayun. May ubo pa rin hanggang ngayon pero wala namang lagnat. Ewan ko diyan. Gusto yatang ma-quarantine eh. Gusto mo ma-quarantine? Ayaw. Gusto yatang ma-quarantine, ubo ng ubo, sabi ko uminom ng gamot. Ayaw naman uminom ng gamot, lang siya, nag-hot tea, maraming juice, liquids. Ayan si Limbo. Ang ganda ng pangalan niya, Limbo Nuts. Limbo. Limbonatic. Limbonatics. Si Limbo, nagawa siya ng sapatos. Iba ang sapatos niya, guys, bakal. Wow, ano kayang brand niyan? Adidas, Nike. Bawo. Ayan. Gitar yan. At parang narinig kong nagbahing-bahing din yun si Jonathan ba yan o si Ramil. Ang daming may flu, ang daming may ngayon, yung ganyan. Pero wala namang mga lagnat, guys. Hindi naman nila lagnat. Wala, ayaw natin sa COVID, ayaw natin sa Omicron, ayaw natin sa Omicron at sa COVID. Ayaw natin, ha? Natapos nila, guys. Nakakaawa naman ang bahay namin sa ginawa ni Odette. Grabe si Odette. Tingnan mo yan, oh. Grabe yung bagyong Odette na yun. Kasumpa-sumpa talaga. Kasumpa-sumpa. Ayan, umalis na sila. So, ngayon naman, tayo ay lalakad kung meron tayong lakad. Itanong ko dito kung aalis ba kami. Tingnan nyo yung mga damit ng mga trabahante. Yan ang kurtina namin. Yan ang kurtina namin. Ang cute nito, oh. Diba? Black velvet. Ito naman ay si dwarf na alocasia. Ang liliit. Ito naman yung reflector. Ayan. Ang cute niya. At kakaiba ito dahil ang kanyang stem ay variegated. Look at that. Kakaiba, diba? Oh, diba? Adansonii ay. At yung isa ay nagdidilig kung sino-sinong dinidiligan na halaman.
At si Miliona ay nandito, binagyo, sinabunutan ni Bagyong Odette. At ito naman ay, ayan, ang ganda ni Adansoni ay, kita mo, Swiss cheese. Si Swiss cheese, Triostar. Ayan. Ang ganda lang tignan ng mga tanim, no? Ito si Papay. Si Papay ay si Fat Belly. Ayan, Fat Belly. Kasi ayan, Fat Belly siya. Tinawag nilang Fat Belly. Si Golden Miliona ay, ayan oh, bumalik sa dating kagwapa. Yan ang tira-tira ni Bagyong Odette. Di ba? Tanim natin, guys. Nabuhay uli yung mga libangan natin. Diba? They're growing. Oh. Nabuhayan sila uli. Ano? Yeah. Ano na? Sa pick up kami. Nagtago. Yan. Okay, let's go. Meron naman na tayong refrigerator. Bakit yan dala mo? Ha? Paano kung may karne, mayroong isda dito Okay. Very good. Very good. Good idea. Kasi every lunch ay kasali yung mga workers. Kanina, nakakalimutan kong ipakita sa inyo yung pagluluto ko, yung pag-share ko sa kanila. Kasi kanina, guys, ang niluto ko, nasarapan na naman sila. Yung ano, yung parang Bicol Express na manok. Chicken, Bicol Express, maanghang na uy gata na may sili. Masarap, kaya nagustuhan nila, nakakatuwa. Natutuwa naman sila. Natutuwa ba sila? Oh, good. Pagdating yung ulam na may sabaw bitaw, yung ano, higop tayo sila ng sabaw eh. Aya? Pa? Ganun ang kutsara. Ganun agad siya. Gusto kanila. Ay, salamat Lord. 5:16 in the afternoon. At ganito ang sitwasyon ngayon sa Tagbilaran City. Oh, diba? Kita nyo? It's been 36 days na after Odette. At ganito, maliwanag oh. Bakit kahapon pag ganyang pagdating ng 5 madilim na, ngayon maliwanag. Ano kaya ang magandang iluto? Mag-suggest nga kayo, guys, kung anong iluluto natin. Ano, ang naisip ko ngayon is isda naman, lagi na lang karne. Magsigang tayo ng bangus. At kung makakita ako ng hipon, kasi gusto ko yung sinigang na bangus, meron sanang hipon, tapos meron din siya ng lukot. Alam niyo yung lukot? Yung parang pansit na na seafood na sa galing dagat. Nako, hindi na alis yung trabador niya. Pag ganyan na lagi masarap ang ulam nila. Nako. Hindi na alis yung mga trabante. Mag-stay na sila sa atin. Yung isa, sabi niya, dito na tayo matulog. Kanya eh. Talagang wala nang uwi. Wala nang uwian yan. Ay. Hindi hadal. Ewan ko, masaya naman ako nagpapakain sa kanila. Masaya. Masaya eh. Pati yung mga bata, masaya eh. Yung masaya, maramdaman mo ang saya kapag ka nakabigay ka kahit yung mga simpleng bagay na ganyan, di ba? O, anong iluto? Ang gagawin ko ngayon, tingnan natin kung may mabili. Yung bangos, kung may mga malalaking bangos. Tapos merong konting hipon, mga ilang piraso, pampalasa lang. Tapos yung lukot. Yung lukot, ewan ko kung ano yun sa Tagalog. Parang wala naman ako nakita sa Maynila. No? Wala sa Manila yun. Wala sa Maynila yun. At yun ang makikita nyo guys pag nakabili ako. Kasi minsan pagka nagluluto ako guys, busy ako noon. Yung
camera dahil madalian. Alam nyo, ang dami kong ginagawa. Ano ka na lang, mag-process ka na lang. Kaya dyan, pag gano'n. Ayun, kaya nga. Punta tayo sa Tagbilaran Public Market. Diyan, maraming isda dyan. Pero ewan ko lang ha. Depende. Kung merong bangos, bahala na. Kung ano man, di iba na lang bilhin. Kung walang bangos. Hindi mo sariwa kasi maraming ano na yun. Ayan ha. Ano? Meron kasi yung nabili dyan noon. Iihaw ko bitaw. Iihaw ko murag na upo bitaw. Ayun na nga. Aba, naayos ka agad yun oh. Ba, bumangon agad oh. Building yan na ano. Hindi sila nagano ng konkretan. Bangon Bohol. Ayan. Yun lang, nakakalungkot pagkatapos ni Bagyong Odette. Yun namang COVID-19 na yung ano, yung Omicron. Yun naman ang dumami. Nakakatakot, ayaw natin nun. Ayaw namin ng Omicron, please. Wag, ayaw natin. Mag-ingat lang tayo guys. Laging naka-face mask, laging naka-physical distance sa mga tao. Huwag pumunta sa mataong lugar. Tayo ay kapilitang pumunta ng palengke dahil bibili tayo ng pagkain. Mag-ingat na lang tayo. Alis pala yun. Ayun, sunset na. Nakita nyo ang clouds. Ang kapal ng ano, it's cloudy. Minsan ay kinakabahan ako pag ganyan na nakikita ko. Okay, let's go park. Paring kuryente. Naririnig ko yung generator. Ang ingay. Naku, candlelight doon oh. Teka, punta tayo dito. Oh my God. Wala pa rin kuryente. Kawawa naman sila. Bibili ako ng ano. Saan nasawa ko? Wala, bumili yata ng prutas. Asan na? Nandun, bumili ng prutas. Bili ka. Bumili siyang prutas. Magkano yan? 120? Oh. Ay, ang ganda nito. Ang laki. Laki ah. Ay, akala ko mangga. Papaya pala. Ayan guys oh. Wala siyang ilaw. Pero maliwanag tong cam. Punta ako doon, titingin ng bangus ha. Sige. Wala pa ring ilaw. Gusto ko bangos na malalaki. Malalaki. Wala, padilim sila. Ito. Oh my God, ahas. Oy. Tagpilan ina. Tagpilan inga imong dagkong ingani. Ha? Ano? Kana 1,000. Sila man nagay 1,000 mata diwa na doktor. 100 la. 800 na naman. Ha? 800. 800? Wow. 800 yan. Ayaw sana. Okay. Walang ano. 320 yun. Ano man? Walang bangos. Walang bangos. See, I told you, gusto kong bangos, walang bangos.
Walang bangos. Anong nangyari sa bangos? Ayan, may bangos. Tagpila ni. 40 na bangos. Bas tayo. Oh, Gabong na. 240? Oy, arat, daghana. Oh my God. Ono 3-4. Oh my God, daghana manada. Tagpila, ay, yung pila ka. 4 pieces. Okay. 1 and 3/4 or 1 and a half? 1 and 3-4. Okay. Ganda. 1 and 3/4, so magkano na yon? 240. 420. Ilan eh? 400 na. Ha? May lagi. Uy, dagko. Arita. Ay, hipon. Walang hipon. Ay. Target ng bed. 50 naman. 250 ang danggit. Barilis dang tuna. Wala lagi na maligyag Wala. Aba? Wala daw lupod. Anong banda? Nakatingnan ko itong hipon. May liit lagi. Doon, teka. Tapos, oh, gusto mo? Kuha akong paborito. Kahit tag 1 kilo, ani. Ha? 240. Ay, baka mas mura doon sa tablet. Kalan. Ha? Tagpila, ani. Ha? Pila? Pila, day? 650? Nalas, day? 650 lang yan. Ito, 420, 650. May. Wala ako ng ilang piraso. Palihog ko, day. Ako rin pili, ha? Ha? Oh, ayaw na lang. Palitag, 1 kilo na lang, ani. Ayun na, pili, ha? Bakit ayaw niyang papili? Paano ako makabili kung di ako magpili? Yan ang ayaw ko, eh. 20. Anong pali? Oh. Okay. Ito kayo. Palihog kuno kware. Usara ning dako? Ah, usara di ay? Ah, kani. Okay. Kani 1,000 ang kilo. Why naman that very expensive man, madam? 800 di ay? Oh, ayan. 45. Wala lain? Kamu na ma'am, kanara na habilin. Oh. Oh, di ay? Oh, Sige. Tagpila po ni? kani 350. 350. Kuha ta? Ano lang ma'am? Hindi lang. Ako pag pinasa ako. Okay ba ni nga ni? Dami ni calamares.
na tingalin. Mga pa. Buwangan pa. Buwangan pang pakapin. May pusit, may hipon. Ay, lukot. Walang lukot. Uy, namaligya. Uy, namaligyag lukot. Wala lagi lukot. Ayaw mo? Wala, sorry, walang lukot. Walang lukot. It's not time for lukot. No lukot. No, no, no. Okay, let's go home. Hindi na kami dumaan sa Island City Mall. Ito yung Island City Mall. Pero, bago lang tayo na grocery eh. May gatas pa, may butter pa, may ano pa. So, diretso, uwi na. Yes! Kakain ng dinner, then mag-rest na tayo. At makita nyo ngayon dito sa daan ang sitwasyon. Nakita nyo naman doon sa palengke, wala pang kuryente guys. Wala pang kuryente doon sa palengke. Ang ingay-ingay ng generator, kawawa naman yung mga nag-candlelight. Pero ang gandang tignan, ano? Candlelight. Romantic. Very romantic vendor. Like my husband. Romantic yan. Romantic ka ba? Kina. Kina. Kina daw, kina. Army. Dito na naman mga ano. Oh my God! Meron Oy, yan, doy! oh, meron Uli yan. na! Wala. Hindi pwede yan, nasanay sila. Uy, Diyos ko, baka maipit ka dyan, Undoy! Hindi pwede. Maipit ka dyan, Undoy! What are you doing there? Bigyan mo na lang yan. Mangustin. Wala ba ibang prutas? Wala. Ay, ito. Bigyan mo. Kain ka, Undoy. Tama. Wala na, Doy, ha? Ayaw natin magbigay ng pera dahil pinapaghanap buhay ng mga parents yata. Bakit gano'n na hindi pa uwiin? Gabi na. Ano ba yan? Bakit ang babata? Baka mamaya masagasaan eh. Nakatunog yung isa. Nakatunog yung isa, paano na Ay, eh. bigyan mo na isa. Bigyan mo pa. Inubos mo na yung prutas namin ha. Uli na. Uli na mo. Oh my God. Hindi pa lahat-lahat kasi ng mga bahay may ano eh. May kuryente kasi depende dun sa kung anong sitwasyon ng mga wirings na nasira ni Bagyong Odette. Kung matindi ang pagkasira, halimbawa yung poste na natumba ay napakaraming wirings na katulad yan, oh, sikit-sikit na maraming ganyan nagkabuhol-buhol. Eh, paano mo ma-identify kung saan papunta yung wire? Diyan sila nagtatagal. Siguro, hindi ko alam ha. Pero, alam nyo, intindihin natin mga kapatid kong mga Boholanos kasi ang hirap din yan. Oh, tingnan mo, ang wirings niyan. Nako, ang dami. Paano yun? Nabali yan. Na, pag nabali yan, nagkaputol-putol, syempre, ang daming trabaho, no? Oh, yan, hirap. At least kasi doon sa amin, kaya siguro madali kasi wala namang nabagsak na poste na talagang ano, bumagsak at nangaputol ang wire sana, wala naman. O, tingnan mo yung mga wire nito, kabuhol-buhol, kita mo? Hirap niyan. Kung maputol-putol yan, matumba yung poste, ang hirap yata niyan. Kaya maghintay lang tayo at yun, nuubo na ito. Kaya yan ang sinasabi ko eh. Pero wala namang lagnat guys. Oh, tingnan nyo ang ano niya, wala naman oh. Malamig nga siya eh, parang ano eh. Malamig nga siya eh. Ano ba yan? Oh. Yun lang, nai-irritate yung lalamunan niya, allergic siya. Allergic ng Kahit ako ng ganito. ayan, kumakain siya ng mangustin guys. Ayan, yan ang kinakain niya, mangustin. Patingin nga na laman ng mangustin mo. Ganda no? Ayan, kain daw kayo guys oh. Ayan, ayan ang binibili namin every afternoon kasi
panahon niya talaga ngayon. At saka yung lansones, marami yan ngayon. Yan ang panahon niya. Kaya medyo mura, kaya makabili ka. Dahil noon yan guys, 250 ang kilo. Ngayon, mabili mo na lang ng 120, 140, ganun. No? Eh magkano yan? 120. 120 yan. Ganon. Minsan 100 nga eh. May suki ako dyan sa Shoppers. 100 noon eh. Pero naubusan na siya. Tingnan nyo. Madilim pa rin ang mga bahay-bahay dito. Yun o. Yan o. Walang ilaw o. Gabi ng lagim pa rin sa mga ibang mga bahay. Gusto, hirap. Madilim mo, nakita mo yung mga bahay. Hindi pare-pareho mga may ilaw. Ganon ang situation dito guys. So, uwi na tayo, magpaalam na ako kasi nakita nyo naman situation, at least wala na yung mga pila ng gasolina, wala na yung kung ano-anong pila dyan, wala na rin yung traffic, at least, tapos yung tubig na mainom, naku, ang dami na ngayon, nagsibukasan na yung mga nagtitinda, tapos yung gripo namin ay meron na rin, salamat sa Panginoong Diyos, at yung kuryente ay nandyan na rin. So bayan ba, yung unti-unti ay magiging normal na ang buhay namin dito. Unti-unti talaga. Pinagpe-pray ko na lahat-lahat sana kami ay magkakaroon na talaga ng ganun at permanente na, at sana ay malayo na tayo ng ganyang mga sakuna ng mga kalamidad. Ilayo tayo ng Panginoong Diyos. Matapos naman ang kalamidad, meron naman itong si Omicron. Ngayon ay sana naman ang Bohol ay huwag naman bahiran ng Omicron na virus na yan. Iyad aday yung apo. Ipalayo mo, Lord God. Ayun, kay Lucano ako. Okay? So, magpaalam na kami guys. Hindi na kami makita dahil madilim na guys. It's already 6 o'clock. Magdidilim na talaga. Ayan, 6 o'clock sharp. Oh, gabi na ng lagim. Oh my God. Just go. Bye-bye! See you again on the next video guys. Take care. Stay safe kayong lahat ha. Ingat lagi. We love you guys. Bili tayo ng tinapay para sa mga workers dito. Okay. Bili tayo dito kasi wala akong ipamerienda sa mga trabahante. Ano kaya maganda? Ayun, may binangkal sila. Oy, ano yan? Ano yan? Pandesal? Ay, hindi. Ito na lang star. Hihimayin ko para sa tortang talong. Lagyan lang natin ng egg yan. Prito. And then, maging tortang talong. Tapos yung nabili natin ng galunggong, iprito. At yun na ang ulam natin tonight. For dinner. Asan na ba yan? Ayun. Ay, wala pala yung galunggong. Sorry guys. Ito guys, ang ganda nito. Ito ihalo natin sa bangus bukas. Ang lalaki. Ayan. Binigyan niya akong discount. Nung una kong tanong ay sabi niya ay 1,000 daw ang 1 kilo. Aba, narinig nung may-ari, sabi niya, sige 800 na lang daw ang kilo. Makatikim tayo ng giant na shrimp. Ayan. Tapos ito, iprito natin tong isda. Masariwa naman to. Yun ang ulam natin tonight. Akala ko kanina galunggong yung nabili ko, hindi pala guys. Anong tawag dito? Mamsi ba tayo? Hindi ba ito mamsi? Bisaya? Mangsi, hindi mamsi. Mamsi. Mangsi? Mamsi? Mangsi ito, mangsi? Mangsi, hindi mamsi. Mangsi. Mangsi. Okay. Mangsi. Masarap yan maprito. Sa Tagalog to, ano to? Sariwa guys. Tagalog, ano to? Ang kintab-kintab niya, oh. Ang sa Tagalog ay munamon. No? Hindi, oh. Ay, hindi? Ay, ano yan?
Daing. Diba ito yung, ano, Tuyo, yung tuyo. sarde ito, no? Oh, sarde. Sarde ito, sarde. Sarde kung sa Italian. Pero ewan ko, ano na yung ano Ito niya. yung ginagawang sardina. Eto na ang sarap na ng tortang talong. At sumunod ay pritong isda. Ayan, sisling. Meron pang natira. Yan na ang last. Okay, kain na tayo!